Nakikiusap ako, ate. Wala na akong ibang malalapitan, kundi ikaw lang. Ang hirap kasi sa inyo, puro kayo bale. Huwag ka naman ganyan magsalita, ate. Hindi porkit nakakangat kayo sa buhay, ganyan na kayo kung magsalita. Hoy, bakit mo sinisigawan yung asawa ko? Alam mong buntis tapos sisigawan mo? Hayaan mo na siya, love. Kahit anong ganda ng buhay nyo, kung hindi naman kayo marunong tumulong sa kamag-anak nyo, walang magandang mangyayari sa buhay nyo. Umalis ka na nga! Ang dami mo pang sinasabi. Alis! Mahal. Kailangan ko magpa-check up mamaya. Ganun ba? O sige, susubukan bumalik kay Ate Hana mamaya. O sige. Total, doon ka naman nagtatrabaho sa kanila. O sige, aalis na ako. Oh, Myla, kamusta na yung pagbubuntis mo? Ito, mukhang malapit na akong manganak. Mukhang malapit na nga. Excited na ako makita yung pamangkin ko. Kaso ngayon, kailangan ko magpa-check up. Bakit? Araw ng check up ko ngayon, kaso wala naman kaming pera. Kaya si Brian bumali ngayon sa pinsan niya. Ganun ba? Eto, pandagdag mo na lang. Pagpasensyahan mo na, wala na rin kasi akong pera. Ano ka ba? Salamat dito. Malaking tulong na rin to. Sige, mauna na rin ako. Sige, mag-iingat ka. Maraming salamat ulit dito ha. Sige. Tao po. Ate Hana? Ate Hana? Oh Brian, anong ginagawa mo dito? Ate Hana. Pumunta ako dito para bumali sana. Saan mo naman gagamitin? Pampacheck up lang sana ni Myla, ate. Naku Brian, kahit ako mapapacheck up din. Kahit 500 lang, ate. Makapagpa-check up lang si Myla. Sandali lang, titignan ko. Oh, ito. Pero ikakaltas ko din yan sa sahod mo, ha? Sige, ate. Kaltas mo na lang sa sahod ko. Sige. Sige, ate. Mauna na rin ako. Salamat. Love, anong ginawa ng pinsan mo dito? Eh di ayun, bumali siya sa akin. Bakit siya bumali? Kailan ko lang siya pinasahod. Pang-check up daw ng asawa niya. Magbubuntis-buntis. Wala naman bang pa-check up? Anong susunod? Panggatas naman. Huwag mo nang isipin yun. Tara na, baka hinihintay na tayo ng OB ko. Sige, magbibihis lang ako. Mahal, bakit naglalaba ka dyan? Baka kumapano si baby. Oh, mahal. Nakabalik ka ba? Oo, kaso 500 lang. Ganun ba? Buti na lang nagbigay si Rose kanina. Pandagdag na din. Eto, sige na. Maligo ka na para makapagpa-check up ka na. Sige, mahal. Mahal, humihilab tong tiyan ko. Ano? O sige, uuwi na ako, mahal. Pero wala pa akong sahod ngayon. Bumalik ka muna sa pinsan mo, mahal.
O sige, pupunta na ako doon para bumali. Sige, mahal. Bilisan mo. O sige, mahal. Hintayin mo ako dyan. Ate! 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 Oh, Brian, bakit nandito ka naman? Pwede ba ate dagdagan ko yung bali ko? Humihilab kasi yung tiyan ni Myla. Kailangan ko siya dalhin sa ospital. Wala na akong ipapabali sa'yo. Sige na ate. Baka mapano si Myla at ang anak namin pag di ko siya nadala agad sa ospital. Pasensya ka na. Wala talaga akong ipapabali sa'yo. Nakikiusap ako ate. Wala na akong ibang malalapitan. Kundi ikaw lang. Ang hirap kasi sa inyo, puro kayo bale. Huwag ka naman ganyan magsalita ate. Hindi porkit nakakangat kayo sa buhay, eh ganyan na kayo kung magsalita. Hoy, bakit mo sinisigawan yung asawa ko? Alam mong buntis tapos sisigawan mo? Hayaan mo na siya, love. Kahit anong ganda ng buhay nyo, kung hindi naman kayo marunong tumulong sa kamag-anak nyo, walang magandang mangyayari sa buhay nyo. Umalis ka na nga! Ang dami mo pang sinasabi. Alis! Oh, mahal. Andiyan ka na pala. Mahal, kamusta ka na? Humihilab pa ba yung tiyan mo? Hindi na gaano, mahal. Ano, nakabali ka ba? Hindi nga eh. Tawagan mo na lang si Rose. Baka may extra siya. Sige, sandali lang. Hello, Brian? Rose, si Myla humihilab ang tiyan. Baka may extra kang pera dyan. Baka pwede kami makairam. Meron naman. Sige, ipapadalo ko na lang para makapunta na kayo sa ospital. Salamat, Rose. Tara na, mahal, sa ospital. Magpapadala daw si Rose. Sige, mahal. Love, sandali lang. Sumasakit yung tiyan ko. Ano? Bupo ka muna dito. Aray! Love, sobrang sakit. Sandali lang, hingi ako ng tulong. Love, huwag mo akong iwan. Natatakot ako. Tulong! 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 Myla, tignan mo. Kahit gaano kalaki at kaganda ang bahay, may kulang pa rin. Kaya nga. Siguro, karma na din nila yan. Dahil hindi sila marunong lumingon sa pinanggalingan nila. Kaya siguro ganun ang nangyari kay Hana dahil hindi sila marunong tumulong sa nangangailangan. Hayaan na lang natin sila. Tara na, para makita mo si baby. Tara na, excited na ako makita ang pamangkin ko.